Lubog. Ilulubog mo din yan. Lubog. Gago pa palalib ka dyan. Tingis lumalim. Masarap dito. Puro kating dito nga dito. Lalim na oh. Sarap dito. Dito tayo. Malalim sa gawin dyan. Ay, nagbabangala na no. Kaliit lang ng bangka nila oh. Ikot tayo. Hindi naman ako nakikita niya. Ulit. May hula pa. Sabat na? Hindi pa. Alam yata. Ikot. Ahilo.